Before the video starts, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to yung topic natin. Si MRMC natin na speaker is yung gagawin natin ngayon dito. So subukan natin na baliktarin, no? So i-invert natin yung speakers. Subukan natin kung ano yung tunog ng L-ported box pag naka-invert yung ating dalawang speaker na ito. So yung gagawin ko is babaklasin ko muna tong dalawang speaker na to, tapos isa sound check natin sa CA5. So ngayon, tanggalin ko muna. Wow, fuerte. So ito mga ka-sounds, natanggal na natin yung ating speaker. So ngayon, ganitong pwesto yung ilalagay natin. Magdudugtong muna ako ng wire kasi palulusutin natin dito yung wire niya dito sa butas ng ating L-ported para ma-screw natin yung ating dalawang speaker na ito. DJ Artem's Remix, powered by MRM Group. Sa mga ka-sounds, na-connect na natin yung ating ACA5. So magsa-sound test tayo. Tingnan natin kung ano yung lakas ng MRMC na to na nakabaliktad yung kanyang speaker sa ating L-ported box. So mag-play tayo ng music. So volume tayo dito sa ating mixer. So okay na okay yung tunog niya, no? Kahit na nakabaliktad. So okay na okay yung tunog niya. So tingnan natin kung ano yung movement ng speaker dito. So kayang-kaya ng MRMC yung ating ACA5. Hindi masyadong magalaw yung cone niya. Natin pwedeng ilapit yung camera natin na mamatay kasi may magnet. So okay na okay yung ating spider na kinabit, yung inayos dito. So dagdag tayo ng konting lakas. Agoy. Magnet nga sa ngayon, malamig pa. Okay na okay.
Second sound test tayo mga ka-sounds. Okay yung tunog ng ating L-ported. Malakas. Natin hindi man lang umiinit, no? Ganun pa rin, malamig. So it means kayang-kaya ng ating speaker yung ating CA5. Shoutout natin sila ni Glenoga Sharon, especially to boys Glenoga and Vince Dwayne, Lights and Sound, at sa Malanday Tech DJ ng Marikina. Tapos si Abno Ganda Turate. So maraming salamat sa suporta nyo mga ka-sounds. So hanggang dito na lang. No? So sa mga bago nag-subscribe, huwag nyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.